Lungay ban ay kalalaydan, pinarswan si Apo Kabunyan. Ulungay bansik ay kapintasan ay san matam ay kaman bulinawan. Ulungay ban ay kalalaydan ay inyanak dagatan yabugan. Thank you. Ayan, galing naman. Bago yan, para naman magkakilala kayo. Okay. Sayang naman yung smile ni Kuya. Oh, ang ganda, oh. Okay, pakilala mo naman yung sarili mo kay Miss. Okay? Sige, anak, doon ka na. Sige na, anak. Okay? Anong name mo? Pakilala mo sarili mo. Para naman di sayang yung effort niya. Oh, hello, hindi kayo madaling mag-ganon-ganon. Yahoo! Pakilala muna ni Sir yung sarili niya. Anak ni Juster Dagas, nagapusa day Bontok, Mountain Province. Anong gusto mo sa isang babae? Anak mo't launay nga napili, basta lang sa naanos kan nagagat. Ay, dapat mga ganong sagot, no? Ano? Ganon. Okay, han ka naman unay nga napili. So si Kapam, amo matibagim ka ni Mr. Shock ni izin niya mano doon, taga dito ilang. Yes. So i-add mo niya. Add mo. Palapakan naman natin silang dalawa. Pwede picture mo na sila. Picture. Akin na muna to. Picture mo na sila. Ayan, picture mo na sila. Compress onte. Oh, mga ganyan ba? Yung tayo yung lalapit, di ba?